Hi everyone! It's another day, it's another vlog! Welcome to our vlog! So for today's video, nakikita niyo naman may chicken sa ibabaw natin. So tayo ay magmumukbang ng 24 chicken. And ang flavor na napili namin ay cheddar at saka yangyum. So ayun, samahan niyo kaming kumain. Let's go! Give the pray. Lord, maraming salamat po sa panibagong biyaya. Amen. Amen! Thank you. Babe.
And we're done eating, guys. Kung nakikita niyo, hindi namin siya naubos kasi ang dami pala netong chicken. Ang in-order lang naman namin ay half lang. Pero, alam niyo yun, ang dami ng laman niya. Tapos kaming dalawa lang, hindi talaga namin siya naubos. Tingnan niyo kung makikita niyo, ang dami pang tira. So, syempre, pwede pa to para bukas. Super dami niya. And kung kayo bibili na to, is feeling ko good for 4 siya or 5. Kasyang-kasya to sa inyo. So, ayun lang, guys. Thank you for watching our mukbang. Sana nag-enjoy kayo. And please don't forget to subscribe to our channel and click the notification bell button para updated kayo sa aming next vlog. Bye-bye! Bye-bye, guys! For more mukbang and more videos. Bye-bye!